Samantala, dapat pa ring papanagutin si dating House Speaker Martin Romualdez sa mga anomalya sa flood control projects ng gobyerno. Ito ang naging reaksyon ni Vice President Sara Duterte sa naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahapon na hindi pa kasama ang dating leader ng Kamara sa mga nakatakdang kasuhan bago matapos ang taon dahil sa korupsyon. Ayon kay VP Sara, si Romualdez ang may pananagutan sa mga ginawang insertion sa General Appropriations Act o GAA na hindi kabilang sa National Expenditure Program o ang budget proposal ng executive branch na isinailalim sa congressional review at revision. Sa nangyaring insertions pa lamang, maaari na anya itong ituring na ebidensya dahil pwede nang sabihin na nakatanggap si Romualdez. Patunay anya na sangkot si Romualdez sa insertion ay ang pagtaas sa funding ng GAA dahil wala namang ibang pwedeng mag-utos nito kundi ang leader noon ng Kamara. Inulit rin ni VP Sara ang ginawang korupsyon ng Kongreso sa pondo ng School Building Program ng Department of Education nang siya pa ang kalihim ng kagawaran kung saan chinap-chapan niya ang pondo at ipinamahagi sa mga kaalyado niyang kongresista. Kaya hindi marapat anya na sabihin ni PBBM na hindi pa dapat kasuhan ang kanyang pinsan dahil wala pang ebidensya na magtuturo na sangkot ito sa korupsyon.